Bakit nga ba meron kang DAEM o disbursement account sa SSS account mo? By the way, kung first time mo sa channel na gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Pag nag-login ka sa SSS online account mo as member, pagpunta mo sa services under disbursement account, pwede mo nang i-enroll yung bank account na meron ka. Andito yung listahan. Halimbawa, kung meron kang BDO Bank or BPI, o yung iba pa dito katulad ng sa C-Bank, Security Bank, pwede nang mag-proceed sa bank enrollment or disbursement account enrollment. So, para saan nga ba to? Kung sakaling nag-a-apply ka ng mga benepisyo sa SSS, katulad ng sickness benefit, maternity, disability, retirement, death, or funeral, o kahit hindi yung mga benepisyo, kahit yung pag-loan natin sa kanila, kasama na dyan yung salary loan, pension loan, o calamity loan, kailangan meron kang DAEM or disbursement account na naka-enroll sa SSS. Ito yung halimbawa na yon. Ibig sabihin, na-enroll ko na rito yung Union Bank account ko, at kapag nag-loan or nag-apply ako ng benepisyo sa kanila, hindi na ako kukuha ng cheque, hindi ko na kailangan pumunta sa branch. Instead, ang gagawin ng SSS ay itatransfer yung pera papunta dito sa bank account na to. At pwede ko nang i-withdraw gamit yung ATM card ko or i-transfer na lang sa ibang bank account ko man or sa ibang e-wallet. So, yun yung kahalagahan kapag meron kang DAEM or disbursement account sa SSS. Gawin mo muna to bago ka mag-apply ng iba't ibang benepisyo o ng loan sa SSS. At para sa step-by-step guide kung paano mag-enroll ng DAEM, pwede nyo nang i-check itong nasa baba. Also, dapat meron na rin kayong SSS online account. Kung wala pa, i-check nyo muna yon bago mag-proceed sa disbursement account enrollment module at pag-apply ng benepisyo o ng loan sa SSS.